Hello, good evening, good evening. Welcome to my live stream. Doday na waray. Lapang connection. Mahina ang signal. Ay, naku. Kakasa. Share ko lang yung LS ko. Baka sakaling may pumasok, ano ko lang. Kati ng ulo ko.
Marskills TV, hello, good evening. Salamat. Welcome to my live stream, Marskil. Kati ng ulo ko, ang dami kong bungang araw. Nakuha mo na yung pin mo, Marskills. Salamat sa patusok, Marskil. Dudong Pugak Kantoy ko. Salamat, Dudong Pugak, Delpin Manubag. Salamat sa patusok. Ano lang to, 30 minutes lang ako. Tapos ka na masusunod. Kahit nga ano lang 20 pwede na eh. Basta may update lang. Hindi ko lang magano marinig, maingay dito, may birthday kasi. Nasa bahay ka, Marskil? Bawal pa yan oh, may birthday oh. Pinagbabawal pa yan ngayon. Wala kasi ako headset. Nagkain pa yan ng lechon kawali. Nagkain ka daw ng lechon kawali, Marskil, sabi ni Dudong Pugak. Kati ang ulo ko, dami kong bungang araw sa ulo. Sobrang init. Hirap tanggalin to. Parang tabingi yung hindi alimasag ang kinain niya. Lechon. Bakit tuwing may birthday may lechon? Ang sosyal. Lechon. Ang Bisaya, lechon. Lechon. Leche na kawali. Gawa ka dyan ng lechon. Wala bang baboy dyan sa Delpin? Meron dito lechon, bili, Delpin. Masarap yan, yung naka-roll. High blood. Kagabi kasi nakapag-LS kasi 'di ba umuulan, medyo malakas yung hangin.
Kaya ngayon ako nakapag-ilis. Ma-expire na naman yung load ng wifi ko. Nilagyan ko na ng antenna yung wifi ko sa labas. Kaya medyo maganda na yung ano. Wala, niluludan ko lang to. Niluludan ko lang. Bumibili lang ako ng load. Sa GCash. 199 1 week. Mayaman. Mas malaki nga yung binabayaran mo. Magkano binabayaran mo? 3,000 plus isang buwan. Salamat sa paharang Mars Skills TV. Oh, sobra pa nga. Kulang-kulang na 4,000. Eh, dito, magkano lang naman ang wifi? Nasa 1,400 lang sa isang buwan. Diyan, sobrang mahal. Magkano yun kung sa pera ng Qatar? Mura pala dyan ang wifi. Oo. Magpakabit ka, nasa magkano yun? 2,500? 2,500 o 1,500 installation. Tapos merong free yan na 1 month yata. Hindi ka muna magbabayad. Kaya pag umuwi ka, tama-tama may bahay ka na, pakabit ka ng wifi. Wifi at cable, magkasama na yun. Ay, hindi pala. Iba yung ano ng wifi at cable. Ilang Mbps yan yung wifi mo, Dilipin. Ayan, nangangati ako. Maglagay ako ng net sa bahay, tapos piso net. Pwede rin. Pwede rin, piso net. Yung uhulugan mo, una muna 5 piso. Tapos pag mauubos na yung mo, huhulugan na naman. Ang laki ng gastos mo. Bayan, taing ako. Alimasag, hello, musta. Musta na unlimited ang akin. Oo nga, alam po unlimited. Ibig ko sabihin, ilang Mbps yung bilis ba? Pupunta ka bukas kay Josie Cabasis, Delphin.
Ah, sabi ko kasi sa'yo, i-on mo na yung membership mo. Hay, maigi ako. Pero nga ito, bangin ma-record it. Teka lang, i-mute ka muna kasi mayroong maingay. Harang muna ako, sabi ni Dudong Pugak. Nagtagay kami, Alpon, maingay lang kwentuhan. Ay, naku, ang tagay, hindi nawawala. Ba yan? Tapos na yung ginagawa nyo, more skills. Eh, 5 million in my house. 4 thumbs up. May salamat sa nakabidyo dyan. Hindi na ako panguha ng banana. Six thumbs up, 5 million. Kamuti na lang. Wala ngang kamuti eh. Saging. Meron kami dito apple at orange. Ay, lemon. Hindi na umaangat yung ko. Minsan may napunta na kong LS kay Maybin Polo. Parang hindi nila ako binalikan. Dati kasi ako pumupunta doon nung hindi pa ako namomonetize. Nandun ako kay kay Sir Channel, kay sino ba to? Dasol Vlog. Si Dasol, lagi ako nandoon. Mabait yan si Dasol. Tapos yan, kay Maybin Polo.
Marami pa, hindi ko na matandaan. Dating kay Macber ng Canada, yung malaking YouTuber ng Canada. Macber 23. Tapos, ano pa? Kay Jayco TV. Basta marami kay Madam Bebang. Thank you sa nakabiji. Baka hindi pa kayo nakatamsak. Teka, bukas yata yung tubig. Tambay lang, sabi ni Marskills TV. Salamat, Marskills TV. Nagtainga ko Makati. Yung aking revenue ay 1.2 na lang. Hindi na tumaas. Paano kaya ito? Malapit na ako. 10 minutes na lang akin, Delphin Manubag. Akin 12 na lang. Oh, buti ka pa, may 12 eh. Sabi mo zero balance ka na. 30 minutes lang ako, 30 minutes. Kasi mag-LSE Delphin Manubag. Meron pa akong 10 minutes. Sa ibang araw na lang ako babawi. Meron akong na-upload sana. Nang dumating ang pinyan na akyat na siya. Saan yan? Sa YouTube Studio o doon mismo sa Google AdSense? Ilang percent na yung mo, revenue? Dudong pugak. Ako, di ko alam kung kailan darating yung pin ko. Di mo makita. Punta ka sa Google AdSense. Do sa Google AdSense mo. Mo yung payment. Doon mo makikita kung ilan na laman ng
Pag hindi mo kasi alam, mag-ano ka ng YouTube, magtingin ka sa YouTube, search mo kung ano yung gusto mong makita. Meron sila mga tutorial. Tulad niyan, gusto mo maibalik yung dollar sign mo sa live streaming mo, meron din doon sa YouTube. Tatype mo lang kung so, paano maibalik yung dollar sign sa live streaming. Meron sila doon. Napakasila naman tong cellphone na to. Ang kati ng ulo ko, dami kong buong araw. Naantok na ako. Natulog ako kagabi 1:00 na. Kasi si Naisan ng Myanmar naka-live sa Instagram. Yan ngayon, magla-live siya ulit. Alas 10 na dito. Alas 10 na magla-live. Anong oras na dito? Alas 12. I-advance tayo ng mga isang oras at 47 minutes. Malapit na. 15 na lang, 15%. Makakasweldo na siya. Akin, 14% pa lang. Pag nagkapera ako, paliliparan ko to ng ano. Pero ibang Gcash ang gamit ko. Oo nga, may lagi ka namang may sweldo. Laki-laki nga ng sweldo mo, pero maubos pa rin. Iba talaga pag walang iniisip na pamilya. So, akong ganyan, mag-iipon ako ng mag-iipon para sa pagtanda. Meron kang kahit paano mahuhugot. Tulad niya ba't ako mayaman eh? Tulad niyan, tatanda ka na. Ewan ko sa waga, may mga anak ka naman. Malay mo pag uwi mo, doon ka pa rin sa asawa mo umuwi. Uy. Marami akong kilala na pag alis, asawa ang naghatid. Pagbalik, iba ang sumundo. Bata pa ako, 50 na ako. Hindi nga, ibig ko sabihin, pag tumanda ka, mga senior ka na, kailangan meron ka naka-imbak na pera sa baul. Nahuhugutin mo na lang. Tapos meron kang buwan-buwan na pag pumapasok na pera, kahit di ka magtrabaho, merong pumapasok na pera sa'yo. Ako kung malaki lang ang pera, malaki lang sahod ko, tatayo ako ng pagkakakitaan na kahit yung mamihan. Mabili ang mami, lalo na pag umuulan. Yung mga sa driver, yung money na isisit
i-ano mo na sa isang cups. Tapos, pag may bibili, bigay mo na lang siya ng sabaw. Lumi, may lumi. Lugaw, lugawan. Nye. Junk shop. Basura. O kaya mga damit. Mga damit hindi nasisira. Huwag lang mabasa. Basura, bakal, bote. Maganda ngayon yan, mga damit. Yung pagkain, mahilig kasi kumain ng mga Pinoy. Thank you sa naka-BG. Shout out sa'yo. Junk shop. Wala nang, hindi naman mahirap ang junk shop. Kikiluhin mo lang eh. Kikiluhin mo lang, lalagay sa lalagyan, tapos kukunin ng buyer. Bayaran kayo. Nakasit up ka na ba, Dilpin Manubag? Meron pa akong 2 minutes. Wow, ang dami kong viewer. Ay. Thank you sa 6 million na viewer. Bahay. Yung iba ayaw lumabas. Gusto naka-video, salamat. Ano lang ako, 30 minutes kasi si Delphine Manubag yung susunod sa akin. Naghati kami sa isang oras. Teka. Saglit. Kala ko naka-live na si ano. Mercy Dimoser, hello host. Mercy Dimoser, hello. Good evening. Sino si Mercy? Pa-shout out. Shout out kay Mercy Dimoser. Taga saan si Mercy? Hello, Arlene and Eileen. Hello, good evening. Shout out sa'yo. Thank you sa pagpasok. Kumusta na? Nasa by last host. Parang naka-live ka kanina. Arlene and Eileen. Nag-charge ako eh. Yung nakapunta. Live ka pa rin ba ngayon?
Hmm, naka-live ka ba? Ah, naka-live na si Dudong Pugak. Sino to? Kumusta na, Arlene Dailin? Parang nagkasakit ka ba? Mars Skills, naka-live na si Delphine Manubag. Punta ka na doon at ako yung magpapaalam na rin. Dalawa na kayo naka-live. Message ko lang to. Ano nangyari? Bakit na-hospital ka? Ganun ba? Hindi marinig ni Mars Skills TV. Mars Skills TV, infection of lungs. Bakit? Naninigarilyo ka ba? Bakit nagkaroon ka ng Ano yun? Nagkaroon ng tubig yung mo, baga o Makati ulo ko, dami kong bungang araw kahit kalit lang siya. Buti naman. Akala ko yung ngayon viral. Dito medyo parang di pa rin nawawala. Maraming nagbakunahan eh. Ako nga baka sa Lunes i-schedule namin. Ay Mercy din mo Sir Lynn Indaylin. Ako yung magpapaalam na kasi na si Delphine Manubag sa kabila. Mars Skills TV, punta na doon kay Dodong Pugak. Ay, Delphine Manubag pala. Salamat Arlene Indaylin sa pagpasok. Thank you. Thank you sa patamsak. Mars Skills TV. God bless. Buti naman, magaling ka na. Bye-bye. Bye-bye. Good night.